Hello mga kasipa! Welcome sa ating channel. Bago tayo magsimula sa ating kwento, let's go sa ating intro! Nga pala mga kasipa, mamimigay tayo ng 5 Sepak Takraw t-shirts once na umabot na ito ng 5,000 subscriber at 3 na niyang pag umabot at 10,000 subscriber. Mamimili tayo agad ng mga winners once na umabot tayo sa mga yan. Ang kailangan mo lang gawin ay subscribe, hit the bell at syempre mag-comment ka related sa Sepak Takraw video para masali ka sa ating giveaway. Maraming salamat mga kasipa! Andres at si Pepe nagsimula nito. Bayani ang turing sa iyo. Pilipinas kong mahal, alay ko siya ang buhay ko hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama tayo patungo sa inaasam na ito. Siyang nananalaytay sa iyong dugo, damhin ang alat ng iyong puso. Tiyay at si Manny nagsimula nito. Ipagpapatuloy ang laban mo. Kung mahal, alay ko siya ang buhay ko hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama tayo patungo sa inaasam na ito. Tapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama natin isigaw, mamatay ng dahil sa'yo.
Magmula noon hanggang ngayon, Andres at si Pepe nagsimula nito. Bayani ang turing sa iyo. Pilipinas kong mahal, alay ko siya ang buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama tayo patungo sa inaasam na ito. Galing ang siyang nananalaytay sa iyong dugo. Damhin ang alab ng iyong puso. Yay at si Manny nagsimula nito. Ipagpapatuloy ang laban mo. Pilipinas kong mahal, alay ko siya ang buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama tayo patungo sa inaasam na ito. Pilipinas kong mahal, alay ko siya ang buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama natin isigaw, mamatay ng dahil sa'yo. Salamat sa mga nanonood. 14-15 lamang Pasig. Tabang ang nananalaytay sa iyong dugo. Magmula noon hanggang ngayon, Andres at si Pepe nagsimula nito. Bayani ang turing sa iyo. Pilipinas kong mahal, alay ko siya ang buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao,
iyong dugo. Damhin ang alab ng iyong puso. Yay at si Mali nagsimula nito. Saka, and 7 others. Ipagpapatuloy ang laban mo. Pilipinas kong mahal, alay ko sa'yong buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama tayo patungo sa inaasam na ginto. Pilipinas kong mahal, alay ko sa'yong buhay ko, hanggang matapos ang mundong ito. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama nating isigaw, mamatay ng dahil sa'yo. Maraming salamat mga kasipa. #God bless.